أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Our beloved son of this province, Honorable Secretary de Jesus, our advisors on Islamic education system, Muna Secretary Muna Balisno. Our brother who is always giving special concern to the Muslims, Secretary Gonzales, Presidential Advisor on Special Concern, our superintendents and other officials who are here. Brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to emphasize what Secretary Gonzales had mentioned here about my opinion on the root cause of the problem. Now this is how I say it. Muslims have resisted the colonialist Spaniards, not because they want to develop, the Spaniards cannot give development to the Muslims. It is because they understand the Spaniards had came to eradicate the identity, culture and tradition of the Muslims in this country. So they resisted. Again, the Americans have succeeded. The Spaniards, the same mission, they came to the area and the Muslim again resisted. I think all of us here knows that the Muslim area in Mindanao was not part of the Republic of the Philippines or what is called Philippines until 1935. During the American regime, Mindanao was administered separately from that of Luzon and Visayas, and this is called Boro Province. And when the leaders of Luzon and Visayas had come into an agreement with the Americans to give an independence to the Philippines in 1935, and as a preparation for that, established what is so-called Commonwealth, Philippine Commonwealth, for 10 years. The Philippines will be ruled by Filipinos under the guidance of the Americans for 10 years. And during that time, before the declaration of the Commonwealth government, Quezon, with other leaders of Luzon and Visayas, petitioned the Americans to include more provinces as part of the Philippines, so-called Philippines. And the Muslims in this province and in all other provinces of the Muslims, here in Maray City, there was a very big gathering and demonstration against the inclusion of the Muslim area with a so-called Philippine Republic. And in spite of all the protests of the Muslims, who were at the time very much behind in the divisions, they cannot reach the Congress of the United States of America. It was decided by the leaders of Luzon and the Americans to include the Muslim area as part of the Philippine territory, become part of the Republic of the Philippines. And since then, this is what I feel, the Muslim try to express their sentiment. So, to me, the most important here is, I have sometimes question, supposing here in Lanao Rizal,
in the ERMM. We are Christians. Supposing we are all Christians, and we are behind as it is now. We are poor as it is now, and maybe we cannot unite as it is now. Do you think we are part of that whole Mindanao problem or more problem if we are Christians? I think if we are Christians, even as poor as we are now, even our area is as backward as it is now, this area will not be part of that problem. So the problem here is, it is because we are Muslim. There are many theories, but to me, simply because we are Muslim. Our people want to live as Muslims and develop as Muslims. So, there was once a gathering where I was called to deliver a speech as one of the resource speakers. To try to analyze and discuss the moral problem and its solution. So I said the same. And I conclude my speech by saying, if you want to invite me into a dinner or a lunch, and you want me to enjoy that dinner or lunch with you on the same table, then why don't you give me the food I like? And you take whatever food you can. Then we can eat together on the same table, happily together, and become satisfied together, and maybe after that, we both of us become stronger and can work together for our common interest and the interest of our own people. So that is what I was telling our secretary here, Secretary de Jesus, the teaching of Arabic language and Islamic values in our public schools as a part of the agreement between the Minilep and the Philippine government and as one of the sections of the Republic Act 1954 is the most wisest of the sections. Most wisest of the Republic Act if the ERMM is created to solve the Muslim problems in this country. Because by teaching Arabic language and Islamic values effectively in our public schools, this will prove to our people that this government is for them. It's not only recognizing their own culture, their own identity, but even nursing it and developing it. Not like any other government before. So this is, to me, this is the most important part of that agreement. Without this one, every time you cannot satisfy development, you cannot satisfy other needs, because the more you respond to human needs, the more you want more. But in this area, as I believe, if teaching of Arabic language and Islamic values and Islamic culture in the public schools is being managed effectively and supported by our national government, this will prove to the Muslims that this government now is different from the other government before. This is a government that is now beginning to understand the Muslim problems in this country. A government that is now beginning to solve the Muslim problems with its own real solution. So, this is why, as a preparation for the implementation of that section of our law, and being our educators the one who are going to implement that, then we have to widen and deepen their own knowledge on Islamic values and moral. Nasi rumatan, lagi na uta piterwa. Dia may problema tanong mga Muslim, nabuhat na yung madak na din bitiran. Ako man yung mga gumaw, natiyan na ay agi adi tanong di, kakapulat to tanong nakatiya, ni tatanatan. O di nakatiya, mga miskin na mga Muslim. Dati asira ka tanong mga Muslim, na ayaw ka rin, naging para niya. Sakan, na tinimbatin bulakan sa upang mga Kristiyan tanong,
kita dapat sa yang anak tuan sa problema amoro problem. Da asa pa nga problema aruar sa kagi mga Muslim tan. Kau pa makalita ng mga Muslim na ko tanong problema. Di nga perhatian. Anda kaya mitaran rakan akalin ni mo. Agi mga ciniran, api agi teruiran wanto na bulong agi nga problema tan. Nakaya ka daw na ito na siya ang gobernador wala iden na din na oras. Aba ko may preparado. Na saat ka biya pikiran si Terwano. Iti lagi ang problema sa mga Muslim na problema ini kailangan din ng kabulungan. Na di mo ka ba kayo, yung kabulungin. Ang kabulungan na ada piya di dano kabe, kabulungin. Agian ka na sakit o kapag na di ka pa kayo suka kapag na dayon sa dayon na sasakit. Kaso magiging na peluluban yan, hindi man ay kabulungin sa utang sakit ang utang diyan. Na marang-marang tanong at iyakan sa pamigiran, wanto na ipakasalay. Ato muna ka na balaya ka si Imakan. At naputero sa kagiging ng mga Muslim na mitatanan sila kung development, lagi emiyad niya nga problema. Nasaan na tiyakan na tiyaw sa mga paparatiya. Sabab sa uway din kagiging nga probinsya kung namitatanan, na pumilili ako sa Pilipinas na miyakadakdak na probinsya ang mas mitatanan na di nga probinsya. Kaya yung mga probinsya na kanaw ito mapit sa nga problema. Ay man, so kita tanan. O di bilang may nakanabaya sa ba. Yati ang nagkaroon, asabab sa kanya mga miskin kami. O why? Mga miskin kami. Kung dati akan na madala probinsya ay ataw na mas mga miskin na di nga na mga miskin ang mga tao sa probinsya na Luzon. Nakanaba silang tuloy sa problema. Ninirikaroon, akayo yung mga lilig ng mga Muslim na di susuruta. Benaran. Lagi na nawala na ng mga politisyan. Adi mamaglugaw sa adat. Adi kay isa-isa. Na, yan nga, hindi may kami susurutan. Ada kami palagi rampain sa ba, kami titi apa, kumubunuan. Katerong, namiakadakadak na probinsya sa Pilipinas, sumanga di biro na di sila nibubunuan. Na ino akan na ba siya sa problema? Ay mana niyan na kanda ba diyo kita di kay sa isang mga lider na ba iti makasabab problema. O pamati akan lagi ang probinsya ko ala na diso. Na ayaw tao na panga Kristiyan. Na lagi niya medi mga kuan mitatanangan ko di bilap ni. Lagi niya mga miskin kami. Lagi niya di puparwa kami mga lider. Anto na iparatihan niyo. Yang la probinsya ni upang makaya tao mga Kristiyan kami. Kapakaya mapadala sa problema. Di kuratian niwa di kami sa problema upama ka mga Kristiyan. Sama ito na ayaw bisa rin sabab na kami mga Muslim kami. Kau di kami mga Muslim na kenapa kami sa problema? Dia na ni problema. Nah, sabab sal na dahil sa di ng kabuluan napakagawa sa kami kanyo katami kamato kami ng apus-apus ng anuman. Nananaliwa na bulol. Nagibila pa niya mga ikadam. Napakarami susuan. Katuan namin sa kalungin. The most modern weapon. Kuwan. Napakaisa-isa niya ko ng mga datuwa niya. Naginiwa ng bulong niya. Kawa niya di mau pa kaya Pilipinas. O pa makamato kami may isa kami. Dahil napaparoblema araw sa kanya mga Muslim kami. Inuat niya ka na pa makaimbitan ako ni Warisa. Kuwan. Ito na inipagan ako niyo. Sa kautuhan tao kagad. Madi ka pa kay ayaw makilat ng karakan na suka ba yan na po man. Suka mo ba yan na po na. Kanapa suka mo ba yan na. Saka mabula pa kilat ka na sa suka mo ba yan na bakit natar ka. Na upang makayaran man at suka mo ba yan na. Nasad mo sa suka mo ba yan na real ka man at nakapakay man ang magatuat ng tao sa timan ako. Namisan. Napagkaroon ka na mabibiyang ino, kanapagkaroon ako na mabibiyang ino. Nauriyan niya na makapasakta ko man, nabiya ka magulta pa na yan. Nakiem, wala ka, hindi kang gulpo ka, kapiyaan ka mo. Bahay niya niya, kapit ka pa kaya lagi din. Yan na. Yan ay awan. Masusuwatan mo. Ang mga Muslim, nagina. Siya,
Ilan naman? Hindi akan dito na yang kalipang daw agama Islam. Abu Subasarab. Si iku mga eskwelatan. Nabi na laki ikian ng kaya autonomi. Kaudaanan na daw autonomi. Para dia kalau saudara Islam na ada sendiri. Dah. Para dia kalau saudara Islam na ada nang ibu na miatay. Ano saya? Dah. Upama kata Islam. Nah, itu na Islam. Lagi pun dong bahasa Arab. Aku coba bahasa Inggris. Sabab salah. Nah, dia nani kasirakan. Naka-important dia na natal. Na ano kung dia nga gobyerno talo. Na pag ikdamiran. Kung mga Muslim, agyan kayo na gobyerno. Ano kung mga Muslim, na pag-ipalang daw nilang pipi, agyan nga agama Islam. Na gusto basarap, siya kung mga Islamatan. Iyal Islamu ala khamsi. Timbalay su Islam ko 5 rukun, 5 pulau. Miyaga ako nito. Ay simagina, timbalay su Islam ko 5 pulau. Inalinin ako ta 5 pulau. Suka syahadat, suka kuan, kasumbayang, suka puasa, suka bugay sa zakat, suka penihaj. Gina natin yan 5 pulau sa timbalay su agama Islam. Nah, siapa itu? Upama ka, syahadat ka, sembahyang ka, puasa ka, haji ka, bagi ka sa zakat, mga may pakatin sa Islam. Yang may pakatin ko na mga pusti. Mga tokol. So tokol na pwede ko ikakuan. Wala, yung na uya mo pakatin mo na mga tokol na kalabang kapito sa walay, na mga pusti maptir. Kaya sabi dito, naato na ipagulay na ako. Ayaw na Pedro na biya pumalay ng isang kalima pulau. Anto na ito, ito yung Islam ako na pumalay na. Anto na ito ako na pumalay na Islam. Nakati. At may isa hadis na biya Pedro yan. Innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq. Ayaw asabab akia suguran. Udina aya objektif hantam sa kaya sumurang ni Allah. Lagi kapag impita ko para kayong manusia. Ayaw mana niyan. Lagi kayo sumurang nabi na impitan. Impitan o para ngayon. Kaya nalipulay siya kung talimarong. Dati ka di manambayang. Di ka di mamuasa. Di ka di mamagay sa zakat. Kaya man nakapnihad ka. Amay kumarahat tayo para ngayon. Dang ka din mapakamunay sa agama Islam. Dan ka mapakatin din sa agama. Sabi dito, na anak kataro yan, Aisyah, ad-dinu husnul khuluq. So agama na aya din so kapiya iparangan. Aya mana din nagyan agama Islam na so kapiya iparangan. Na so marata iparangan, na dapiya di manambayang, di indiyakan, di haji, di pamuasa, na umana kuan makhluk, na sumabot. Nah, ayaw mo yung pakatin na mga pulau dan yan mapakatin sa tituwa. Wakuan, turugan wag ang Islam. Giyan na. Sabab, giyan kayo. Akuan, murang rekabiri na si kumatan. Napanagunta man ang isa anda mereka pagkumani sang kuta kay impito agamatano. Kay impito, magamaniyo. Asa kanong alamuan apagariami, mga buwan. Matatampal sa jikang bita ko mga matatalo. Kailangan na nga baguan. Kasi sa mura niya, matitaroon. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Ayat araw tupit parati ako mga Muslim na sumapiakiran, parang. Sudikiran na kami parang na kukurang ang uta parati niya. Ayaw po may pakatin din ang mga pulau. Na dari yan mapakatin din suwalay. Ini man. Dia nga nasa bayang lahat yung mahalin. Ano na ikatir wallah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Mata na susang bayang na pagkasapar sa kamgulo na sa marata na buti hasusingay. Gauli na di manabayang. Na di gani ulo makagulo na sa marata buti hasusingay. Na kinabakan yung mga simbenga dito. Sana ko lutang tadi dia perguruan. Ayat itu Allah dan sasabihin na pagkasapar sa kamgulo na sa marata.
nagugukuhan, ito piyakasisingan. Na, ini man, sisa ka na sa mga na matatanong sumangay kita na parangay. Kamar-kamar yang kailangan kalitan mo din sa presidente. Kaya ako, pag-ampaga na yun, naipangdaur ka o sambaya, aaya para kaya mapia sa giyang dunia, nadang wala pang ganda anak Russia. Gimana ang 24 oras na panay ni Rasulullah? Na inumira ikitirwa sumira sa subu sa katya sa orasyan, sumira sa lungod na katya sa orasyan, sumira sa asar na katya sa orasyan, sumira sa matirim na katya sa orasyan, sumira sa isa na katya sa orasyan. Inumira mo ikitirwa sumira sa makalima. Na, tinimut-timut tanuhan niya pasan. Ang dami akalima. Amin lagi po na muna orasun. Basi ko lang na nawati oras na marata. Di! Malagi doon sa oras. Na ino niya ito, timdua, agi ito, ikapsumi ka sa subo, ikapsumi ka sa luhur, ikapsumi. Ipaganda niya na tanong. Asisang kanyo na akapakabas mga tulibang tanong. Na si imi sugat ko oras yan. Na upon di imi sugat ko oras yan. Na panang mo yan sa sangit na sambaya. Na asara upon na sugat ng tasubo na dito tumatayin ng basubo. Nalagi-lagi ang mga kamuda naging politika. Ay dapat yun. O pa baka namin sumat-sura saan sa kaya politika ko. Magubernador ako sa kaya Miya sumat-sura siya, miya po gubernador ako. Miya sumat-sura siya, nakatip na miya sekretary ako. Na, berarti ano kan? Yang namin ako na namin susugatakan. Nalinom ka ito kami niyo. Nasa kumangata kami na pananalaki sila sa bunggulo. Nawata na yung lahat na oras. Ang susugatakan sila. Nagtaman na sila ni mga tawiran ng sipa. Na, dito, nasabab sa mini sugat sa oras yan. Niya sugat sa oras yan. Nagtiro na niya wala akto ba politika. Apa magaling ka na upon mo mga oras yan. Ito ba mapakalpas ha? Kaupon makalpas. Nadigan matabat. Naupon mahuli mo mga oras yan. Bakit naging po sa mga kanalo ka kadit na bukit. Na. Ikadua, ay pangdaw kadua ng agama Islam. Nagyang nga din niya na ayaw po nakapasri na sumakasan. Kayo na rin yung nagkirwa kasi may rasyong sa subo. Na iliyam na sumibangan ang ano lang mga kaspangan, sinibangan. Kaapasa-pasa lang ka sa kakuan, turog na tingalay kaluan na sumibangan sa subo. Di, Peter yan, di pun sibangan na makapasibangan sa subo. Kaupo na kayo kuan, eh galibag yan, kasusunod sa kiyong takuan. Sulit itagog sa tama sabi po alungan na kita rakyat sa kanila. Lago na bukulo na ayar ka niya nga din nakita. Na. Diyan ka nan, naipundor ka nung kuwan. Sambaya, naiputrinyer ka nung. Naiputrinyer ka nung sambaya. Alala yun. Ang niya wasit, asisag niya nga dunia na para ngayon na mapia, na manulumpio ka. Nakalabay ang mulumpi na sula-sula, kalumpio na yung kuto, apuso ka. Kaino to ami simbe ami agak tunai ini lipu iku kan. Dada pun to kasanai kama kapag-bless ka. Lagi ito ipung to. Ay dapat eh. O pa makaiba natin na at na makaubera ka sa nila makapigil sa mga kasaulan. Yung